Okay, gawin natin to. Uh, sa wakas, meron din akong nakita na artista na nag-file ng, uh, ng uh, cyber libel case. Hindi ko alam kung may nangyari na, na cyber libel cases that were filed ng mga celebrities before. Pero in, in the recent years, Uh, itong si Bea Alonso Ang uh, parang siya lang talaga Ang nag-file ng cyber libel Amongst, at least amongst Doon sa mga mga malalaking uh, pangalan talaga sa showbiz ba? Diba? So pag-usapan natin yan um, But uh, kasi nag-file siya ng kaso Against uh, Ogie Diaz and uh, Christopher Min at kasama yung mga co-host daw, sabi dun sa mga balita, okay? And uh, syempre, gagamitan natin yan ng The Comics Man Method. Yan, yan yung mga levels ng uh, Comics Man Method na ifa-flash natin as we go along the story. So, itong nga, uh, panoorin na lang muna natin itong uh, video ng uh, Chika Minute. Kahapon pa pala to, hindi ko nakita. Sayang. Nagsampa ng reklamong online libel si Bea Alonzo laban kino OG Diaz, Christopher Min at iba pa nilang co-host sa kanilang online show. Dahil dyan sa ay mali, mapanira oh, at sure. malisyosong impormasyong kanilang ipinakalat. Naritong report ni Nelson Canlas. Okay. Nagha inang tatlong magkakahiwalay na reklamong online libel ang kapuso actress na si Bea Alonso sa Quezon City Prosecutor's Office kanina. Inireklamo reklamo okay. ng actress ang mga showbiz columnist na sina Oji. Bakit bakit pag uh, mag uh, magkakaso ang mga artista laging ganyan ang forma no? Naka blazer tapos naka Diaz at Christopher, shades pati ang co-host ng dalawa <laughs> sa kanika nilang mga online show at isang netizen na nagpanggap umano na malapit sa kanya sa oh, complaint na mm -hmm. ng aktres na na biktima siya ng mga mali, mapanira at malisyosong impormasyon na ikinalat niya ng tatlo. Kabilang dito ang anilay di tamang pagbabayad ng buwis ng aktres. Oy. nagpaunlak ng panayam si Bea matapos ang filing. Yeah. for the record, uh, this is the very first time that uh, Bea is doing this. She has been in the industry. Actually, tama. Tama. Um, hindi lang si Bea. Ang dami. Mamaya pag-usapan natin. Okay? For more than twenty years, and yes, uh, she was greatly devastated. She was affected by all these uh, yeah, defamatory statements thrown against her. She asserted her right uh, to proceed with this uh, filing of criminal cases against uh, the individuals responsible for uh, making all these uh, damaging statements against her. Nagpadala okay. ng text message. Ang GMA Integrated News sa mga respondent para kunin ang kanilang panig pero hindi pa sila tumutugon. Mula sa GMA Integrated News, Nelson Canlas, takatutok 24 Horas. Iyon. Okay, so uh, yun nga uh, di ko alam siguro malamang natimbrehan na rin yan na i ide-demandas nila si sila ni Bea Alonzo, no? Um Very uh, nagtitingin ako ng mga mga specifics nung reklamo ng kaso ni Bea. And uh wala akong nakikita na mga kung ano exactly yung nirereklamo niya kasi recently nagkaroon ng uh, nagkaroon ng mga issue tungkol kay Bea dun sa kanyang naunsiami na nakasal, na 'di ba? Kay Dominic uh, ano, Dominic something. So, itong si Dominic at siya, ang dami lang uh, sina Christy, si Christy Parmin, tsaka si OG Diaz. May madami silang mga pinagsasabi doon, talaga namang pinagpiyestahan nila sa mga channel. Actually si si OG Diaz napapanood ko 'yan paminsan-minsan ni eh. And uh, since kinontent namin sa Sausawan podcast yung kay kay Bea at tsaka kay Dominic, uh, medyo pinanood pinanood ko ng konti yung ano yung ibang mga yung ibang mga tag ito mga videos ni Ogi doon. And uh, I suppose hindi ko naman napanood lahat, 'di ba? So maaring parang hindi ko alam kung may uh, kung okay na ano yun na kaso, But of course, mas uh, pinag-aralan ng legal team ni Bea yan, di ba? And uh, again, hindi naman nakalagay yung ano, yung hindi na, na, na babanggit dun sa mga report kung ano exactly yung mga sinabi, di ba? Aside from dun sa hindi pagbabayad ng taxes, di ba? So we can only speculate na kung ano yung mga nire -reklamo. Hindi ko alam kung pwede kang if uh, talking about the dun, dun sa na postpone na wedding o na, na cancel na wedding uh, if that would be enough para mag cyber libel ka kasi first of all public personality si Bea, di ba? So you can you can uh kumbaga dapat hindi siya hindi hindi ka thin-skinned. Pero of course, meron talagang mga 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 statements na pwede kang sabihin in public that would be considered na crossing the line at uh, hindi talaga pwede ka talagang mademanda ng libel ako kasi I am uh, for free speech but I i also recognize the importance of uh, having laws against libel kasi pag uh, pwede mo naman talagang abusuhin eh yung free speech and uh, yung batas kasi nag-accommodate yan eh. yung free speech kasi is uh, uh kubaga sandigan ng ano yan ng isang uh, democratic na bansa so it is very tricky to allow um, anything na pwede mong i-consider as a violation of your right to free speech, which is one of those nga is libel libelous statements. Okay, so madami pa patunayan yung malis, yung mga isa kasama na diyan at kung kung ano-ano pa, wag na nating pag-usapan yung mga legal legal uh, basis, okay? Um kasi actually mas mas ano ako dito eh, mas interesado ako doon sa aspeto nung ginagawa nitong mga nitong mga katulad ni Christopher Min actually si Ogie Diaz ano ko pa siya parang nag enjoy pa ako eh kasi komedyante si Ogie Diaz eh nakakatawa siya eh di ba ako kasi may soft spot ako pag nakakatawa yung tao eh And although there are times na uh meron siyang mga bold statements na nagki-claim siya ng na factual thing that happened na confirmed 'yan may nagsabi sa akin 'di ba ito talaga yung totoo 'di ba parang those are bold claims and well i i suppose uh, it's a risk that they that they're taking at meron naman siguro siyang 'di naman, siguro, di naman siya tanga para hindi para magsalita ng walang basehan 'di ba But of course, there's always a possibility na mali din talaga siya, de ba? Parang paniwala lang siya ng paniwala kung kani-kaninong sources tapos hindi naman talaga totoo or maaring he could also uh, misunderstand something and uh, in said um, something else kung ano talagang nangyari based dun sa pagkaintindi niya na hindi tama or he could also be lying. <laughs> 'Di ba? <laughs> mga possibilities. Uh, I'm not saying he's doing any of those, but uh, all I'm pointing out is madami mga posibilidad kung uh, bakit uh kailangan mong mag-ingat sa mga papaniwalaan, sa mga nagsasalita. Um kahit uh, nakakatawa 'yan, kahit si Ogie Diaz 'yan, kubaga masa, kubaga matagal mo nang nakikita, 'di ba? Pero itong si uh, itong si Christopher Min talaga. I'm trying to understand kung ano ang uh, siste talaga dito kay Christopher Min. And I think per, ito personal opinion ko lang. Ha? Personal opinion ko. Based sa mga sa kanyang public persona. Kasi Bata pa lang ako nakikita ko na itong si Christopher Men sa TV eh, ba? Diba? Mga late 80s or early 90s yung Christopher Menet, yung showbiz linggo, sila yun eh. Doon siya sumikat or at least doon ko siya nakilala. Yung Christopher Menet. de ba? Kasama niya si ano, si Butch Francisco, de ba? Ito na yung modus operandi niya talaga magsulat ng mga chismis at pagpiestahan yung mga mga personal lives ng mga artista ng mga celebrities, de ba? and uh, Actually, yung sa TV, medyo ano pa eh. Medyo kasi TV yun eh. ah, uh, itong mga tao kasi, aside from TV and, and now the internet, meron din silang mga radio programs. Meron din silang mga column sa sa dyaryo. and uh, mas matindi silang magsalita doon. Mas matindi silang uh, magakosa mag-akosa, mas matindi silang manlait, ba? Diba? Mas matindi silang makialam. Ibang klase talaga. Tapos itong si Christopher Min, si Christopher Min hindi kasi siya nakakatawa eh. Diba? Hindi siya komedyante eh. So talagang nakakabwisit lang talaga at mag -e enjoy ka. Ewan ko kung sino ang nag enjoy panoorin itong si Christopher Min. ba? Diba? Sana naman wala akong kaibigan na nag enjoy na panoorin itong si Christopher Min. Kasi talaga namang gano'n eh, talaga namang nakaka I think these kinds of people yan, si Lolit Solis sino pa yung dati? Yung si Joebert, Joebert uh, Sokal dito yun yata pangalan nun and uh many others uh i think they are some of the people that uh, really contributed to uh to everything that uh is wrong about our society right now everything kasi ano eh kubaga yung mga mali sa atin can be uh baka yung roots nila is uh, is uh, based on the culture that that was uh, created and uh, propagated by showbiz chismis people na naging celebrity yumaman sila di ba yumaman ka sa paninira ng mga tao di ba yumaman ka sa sa pag uh, sasabi ng mga unverified verified uh, state statements yumaman ka based on personal grudge 'di ba yumaman ka based on um, personal personal uh, interest kasi may may mga ano yan eh itong mga katulad nila uh, meron, usually mga mga talent managers sila eh. so pag merong rival yung kanilang mga alaga, babanatan nila yung mga rival nila. O kaya kung merong nakasagutan, di ba? Or, or, or feeling niya medyo, medyo nadedehado, o gusto nila ng, uh, ng uh, role, tapos merong na naka, nakasilat ng role nila, magagalit sila dun sa mga ibang artista na hindi nila alaga, or may ginawang hindi okay yung alaga nila tapos ipagtatanggol nila kahit mali. ba? Diba? Ganun eh. Ito, isang example nitong mga ginagawa, ginawa ni ni Christopher Min kay Bea Alonzo. Hindi ko alam, hindi ko sinasabing ito yung mga dahilan kung bakit siya idedemanda ni Bea eh. Pero ito lang yung sample ng mga mga kung gaano siya kung gaano siya kawalang preno sa pag sa pag uh, sa kay Bea Alonso. Okay? Para <laughs> paigan natin. So, syempre ba ang bibida po dito ay ang napakabida rin pong controversial na actress ngayon hmm? na si Bea Alonso. O, oh, di ba? Talaga. Simulan na tayo sa CFM tungkol dun condescending sa condescending na agad eh. Na hindi niya natutugunan ang mga pangangailangan, di ba? Yun, oh. lang na nga at Umiikot na ito sa social media. Oh, mula sa na mula sa pinag-usapan natin, eto na. Okay, tama mo mula, mula dun sa mula, pinag Mula sa pinag-usapan nila, kumakalat ang chismis. So basically, sila talaga yung nagsimula. 'Yan ang opinion Totoo 'yan. Anong masasabi mo? Pinalayas ba ni Bea Alonso ang kanyang mga kasambahay? Dito. Si Flor talaga yung napaka bukas ng bibig sa pagrarant tungkol sa naging eksena mm -hmm. doon sa bahay ni Bea at kung bakit si Jojo ay wala na sa kanyang puder ngayon. Ay. Ito yung nagrant, rant na kapag ka nababangga ang sasakyan ng hindi naman gusto ng driver, pinababayaran sa driver. Ay, baka <laughs> <man niya>? <laughs> Tapos meron sinabi dito na ano eh. Umalis na pala yung dating driver. Huh? Kaya ang pumalit si Jojo, 4 to 5 months na si Jojo sa kanya kasi daw yung unang driver may sakit. Mm. Pero ayaw ni Bea payagang magpa-check up. Ha? Huh? Diba, Oo. Oh, oh. Ayaw niyang palabasin ng bahay para maiayos ang mga dokumento na isumite. Huh? Ay, oh, Jojo sumbong kay Mami Marian. Oh, ito, ito. ito, ito. Sa... <laughs> Pinagbibintangan daw ni Bea itong si Jojo na siya ang nagsumbong kay Mami Marian na bago pala nagpunta ng Singapore Singapore ay natulog sa kwarto ni Bea, itong si Dominic at nung pagbalik galing Singapore natulog naman sa sala nadatnan na nakahilata sa kama eh hindi naman si... <laughs> so ayun those are just uh, uh a few samples ng mga kung gaano uh, katindi bumanat at uh, talaga walang pakundangan talaga itong si Christopher Min 'di ba ibang klase eh 'di ba pa parang uh, hindi ko hindi ko alam kung yan yung kung kasama yan doon sa mga i-re-reklamo ni, ni Bea. Yeah. Pero I suppose, uh, hindi ko alam, hindi ko alam. Hindi ko alam. Pero these people had been, these people, itong, mga, itong si, mga katulad ni Christopher Permin at siya na rin, they had been getting away with this kind of, uh, I would say, evil evil work na ano mo yun ang trabaho mo manira at gumawa ng chismis sa mga tao about people and uh, kumbaga mag ang trabaho mo ay eh, magtanim ng lason sa utak ng mga Pilipino de ba and they had been doing this for decades Actually, parang natutuwa nga ako kasi ano eh, uh, hindi na sila nadadagdagan eh, 'di ba? Tumatanda na lang sila. Sino ba ang bagong ang pwede mong sa ituring na parang Christopher Min ngayon? 'Di ba? So, and I think itong mga gayto kasi na na kind of entertainment ilagay natin yan kay Bea <laughs> kay Bea na lang ang pangit ni Christopher Min eh. <laughs> ba? Diba? So yung yung ganitong klaseng entertainment ah uh, this these were very popular in the 90s Napaka popular niya na yung showbiz lingo yung tawag doon yung the buzz and yung, yung yung Kay Chris Aquino Ah, uh, showb, basta sa Channel 7 meron ding mga ganyan Star Talk, ganyan. And uh they were uh, making money sa panghihimasok sa buhay ng mga tao. 'Di ba? And uh, yung Marites culture na meron tayo ngayon, I would I would say na malaking impluwensya nitong mga 'to eh para magkaroon tayo ng pagiging marites na parang okay lang 'yan, 'di ba? Makikita mo nga sa TV, eh. 'di ba? Okay lang na pagtawa na natin 'to kasi ganito ang ginawa niya, 'di ba? Uh, okay lang na manghusga tayo ng isang artista, 'di ba? Kasi ganito ang nangyari sa kanya kasi gayto yung nabunt kasi nabuntis siya, 'di ba? Uh, kasi meron siyang ah... Uh, meron siyang sina sinabi na hindi mo nagustuhan, di ba? You're gonna get ridiculed. And uh, isa yun sa mga sa mga pwede mong sabihin na nakapag, nakapagpababa ng quality ng uh, critical thinking ng mga Pilipino eh. Kasi sila yung mga nagsasalita eh. Sila yung mga, these are, whether we like it or not, These people were the thought leaders of uh for decades, 'di ba? For decades. Sino mas kilala mo? Sina sino ba si, Ma, si later on na lang naging sikat sina ano eh, na Winnie Monsod, eh. 'di ba? Ah, uh, at saka yung uh, actually wala kang wala kang halos kilala eh, na mga ng mga writers na matino pero kilala mo si Christopher Min, kilala mo si Lolit Solis, kilala mo si na etong si Ogie Diaz, 'di ba? And kung yun ang mga thought leader mo, anong klaseng society ang mangyayari kung ang magiging resulta noong uh, pakikinig sa mga taong katulad nito na instead of uh, uh thinking about innovation thinking about the future thinking about how we can uh, uh improve our daily lives ang iniisip mo eh 'di ba yung mga hiwalayan iniisip mo eh yung mga yung mga nag-aaway na artista kung sino yung nabuntis kung sino yung nag uh, may kabit 'di ba I think it's uh It's about time. Tingin ko tama lang itong ginawa ni Bea Alonso. Hindi ko alam kung malakas o mahina yung kaso niya, ba? Diba? Pero I think dapat matagal nang may gumawa niyan eh. ba? Diba? Kasi naalala ko nung nagtataksi ako dati. Ah, uh, taxi pa nun eh. Um, pag, paghapon uh, pag hapon ako sumasakay ng taxi, mga 3 p.m., to 5 p.m. mga ganyan. Merong ano eh, merong programa sa radyo tong si na Christopher Min. Sometime ganung oras eh. Tapos winawala lang niya, may winawala lang niya silang ano, mga uh, artista. Ang paborito na lang walang hiyain dati noon si Kim Chu eh. Si Kim Chu. <laughs> For some reason, basta madalas si Kim Chu yung na, na binabanatan nila doon. Uh, kahit iba yung pinag-uusapan, napapadpad lagi kay Kim Chu. Tapos sa uh, kesyo pangit daw si Kim Chu, keso okay, dapat daw iwanan na siya nung nung ano niya, nung boyfriend niya, 'di ba? Keso uh, masama ugali, talaga mga libelous na kung papakinggan mo sila, iisipin mo talaga halimaw si Kim Chu eh. Eh di ba? <laughs> 'Di ba? Tapos syempre, yung mga nagko-comment galit na galit, galit na galit kay Kimchu, tapos kasi sinasabi ni, ni ganyan, sinasabi sa sabi lang ni Christopher Min. Meron sila ng mga accounts na cashew bastos daw, 'di ba? And uh, habang nakikinig ako, hindi, hindi ako makapaniwala na puta, seryoso ba to? People are making money, people are making a living out of disparaging people on radio yun ang trabaho mo manira ka ng tao sa sa, sa radio at ipangalandakan sa mga sa sa ere ang uh, lahat ng kasiraan lahat ng ng uh, personal feelings mo lahat ng mga grudges mo towards one person tapos wala siya doon to, to defend herself It was so kung baga, parang bakit? Bakit pinapayagan ng ng uh, ng mga kumpanya yon ng ABS-CBN kasi yung, yung sa mga showbiz show yung mga may radio rin ng ABS-CBN, di ba? O kung sino mang may-ari nung uh, radio station na yan, bakit nila pinapabayaan na ganun-ganun din -ganun yun yung mga artista nila, di ba? Yung mga uh, tao kahit hindi na yung artista eh, kahit sino It's one thing na meron kang ano eh, na meron kang uh, binabanatan na politiko, 'di ba? But it's one thing na meron kang binabanatan na corrupt na police or corrupt na barangay chairman, 'di ba? Or sa tingin mo taong sa tingin mo ay kriminal, 'di ba? Pwede mong nga uh, kumbaga, it's a different thing. Pero ito si Kim Chu. Kasi no, ano bang kasalanan ng Kim Chu? <laughs> 'Di ba? What could have uh, Kim Chu possibly have done to deserve that kind of treatment? Uh, it was uh, it was really mind-boggling. So, ako naman, parang bakit? Hindi ba, ko kasi minsan 'yung kinukwento nila kung bakit bastos. Parang naano lang si eh. parang uh, ang isang naalala ko doon, parang merong press con. tapos may tinatanong sila kay Kim Chu. Tapos itong Kim Chu, ano? <laughs> Ayaw niyang sagutin yung tanong, parang uh, masyado daw personal. So hindi siya hindi hindi niya daw sasagutin yung tanong. Tapos sinabi niya parang uh, hindi niya po ako pwedeng pilitin ganyan. So ibig sabihin entitled lang talaga sila. And I think hurt yung egos nila eh. Na parang, wow, sino ka ba? Ano ang karapatan mo na tumanggi sa tanong ko? And I think they are really just uh, parang drunk on power sa showbiz circles. Kaya feeling nila, pwede nilang ganun-ganunin yung mga artista na parang pag tinanong kita, sumagot kang hayop ka. ba diba? Kasi kaya kong sirain ang karir mo. May, may radio show ako at pag-uusapan kita doon. Di ba? <laughs> Hanggat hindi ka nagtitino until you kiss my ass. And that was the time kasi nung ano na yun eh, nagsisimula na yung social media nun eh. So medyo nababawasan na yung power nila. Pero back in the day, nung mga 90s, mga showbiz linggo days, ang lalakas talaga nitong mga ano na to, nitong mga showbiz journalist na ito. And uh, I think ang laki ng contribution nila to deteriorate our culture when it comes to ah uh, gossips, de ba? Sa pagchichisme, sa pagmamarites. Yung marites culture, I would malamang I would trace it directly to these people, Christopher Min and Dagang. So isa yun, isa yun sa pinuputok ng butchi ni ano ni ni Christy Permin at saka nung hindi ko maalala kung si Christy Permin yun. Basta yung ano, yung uh, nagsasalita doon. Okay? Uh, at saka nung mga kasama nila tapos talagang pinagtutulungan nila sa Kim Chu. Na, during that time was what? A teenager? Teenager or uh, early 20s na na babae? Na parang ha, ano bang ginawa sa'yo itong taong to? Diba? Ang ganda-ganda, tapos sikat na sikat. Para ang naiisip ko talaga parang ano lang eh, gusto lang nilang sirain si Kim Chu for for whatever reason, maybe kalaban nung alaga nila, hindi mo alam eh. Na siguro, let's say na bitchesa ng konti si ano, si Kim Chu. ah uh, siguro may kaplastika ng konti, diba? 'di ba? or plastic talaga, sabihin na natin. Pero I don't think yung ginagawa nila is commensurate doon sa ano doon sa ginawa ni Kim Chu and other artists, di ba? Yeah, si Kim Chu, si, si Bea, lagi din yung ginag lang hiya ng mga ano eh, ng mga nito mga ganito na Christopher e. Main, di ba? <laughs> Sino pa mga sino pa ba yung uh, lagi na lang si Catherine Bernardo, 'di ba? Si Lisa Soberano, 'di ba? So, tingin ko it's about time that uh, that these people are given a lesson. Tingin ko napakalaki ng damage na ginawa ng ng mga ng mga showbiz chismis sa uh, icon sa Pilipinas talaga. It's immeasurable. Dahil sa kanila, I would argue that people like Bong Revilla, like Lito Lapid, naging naging senador dahil uh, wala suportado sila ng ganun eh. Uh, yung pagiging artista lang, 'di ba? Is enough. And uh, isa rin sila sa mga nag fuel ng uh, yung sinasabi ko na uh, I, id hindi identity politics, um, personality politics na parang regardless kung ano yung uh, iniisip mo, ah, regardless kung ano yung paniniwala ng uh, isang politiko, iboboto mo pa rin siya kasi gusto mo siya eh. Yun lang ang dahilan mo kasi gusto ko yan. Si Bong Revilla, napapanood ko eh. Diba? Napapanood ko siya sa sa pelikula eh. Napapanood ko siya sa TV. Di ba? I don't care kung anong kung ano yung filosofiya niya, kung ano yung paniniwala niya tungkol sa batas, tungkol sa gobyerno, kung kaya ba niya o hindi. Basta ako, siya, kilala ko siya. Di ba? <laughs> kilala ko siya. Yun sapat na yun. Di ba? So, it's uh, it is uh, I think one of uh, the main reasons kung bakit ang hirap um uh, ang hirap uh, labanan ng corruption. 'Di ba? Kasi ang hirap palitan ng mga ano eh ng mga nananalo eh, 'di ba? Pag uh, pag nagkaroon ng isang very popular na tao, ang hirap tanggalin 'yan sa pwesto. Kasi <laughs> iboboto at iboboto 'yan, 'di ba? So and I think itong itong ganitong klase yung yung personality politics it it uh, it has its roots on on showbiz culture kasi basically celebrities din ng mga politiko eh di ba so tapos kung magiging mababaw yung pag analyze ng mga tao about these things, then, ano yan eh, magta-transcend yan sa politics, magta-transcend yan sa, sa uh, ating mga pang-araw-araw na buhay, sa work, sa relationships, sa, sa magtotropa, di ba? Makaka-apekto yan eh. And, uh, kung magsisimula ka sa sa hindi maganda na basehan ng kumbaga, kung sila mga katulad nitong si Christopher Fermin ang makukuhanan mo ng values then what kind of values are you going to expect na <laughs> uh, kasi ang ang gawain nila manira eh di ba manira mga mang tawag dito mag-imbento all for personal gain. yon so again these are just my my opinions ah uh, my observations um my observations over the years kasi bata pa lang ako napapanood ko na papanood ko yan itong katulad ni na Christopher Mint and again I think A lot of the bad traits that we have in politics and in society can be traced directly from them. Okay? So, 'yun lang ang masasabi ko. Paalam-paalam.